Sobrang init. Sobrang init na. Ingat!
Kamote. Ay, mabuksan.
Ako lang kasi kakain, kaya ayan lang yung sinaing ko. Ay, kakapiranggot. Tingnan ko kung ano. Meron siyang pandan. Naku po, mukhang latata ang sinaing ko. Hindi ako marunong magsaing eh. Ayan. For the snack namin ni Bina, bumili akong kamote. Ewan ko kung masarap ito. Matamis. Hindi ako sure. Ayan. Pwede na snack namin. Maglaga ako ng siguro 6. Pwede na kahit 6. Ayan. Tadang! Kamote. Nagulat ako. Mingan, ingay mo nga. So, ito ready. Karne na lang po ang kulang. Mamaya lulutuin ko na siya. Isin ko sa Isin ko sa GC. Wait lang. O, ibalik mo lang sa gilid. Sa sides, dito sa kabilang sides. Ito taon, pipinilin. Ay, oo. Ano yan siya? Mas, ulam. Ulam. Lagay ko lang dito. Oo. Tapos mapartner. Oo. Tapos yung noodles. Labas mo na. Labas mo na yung noodles. Nabili ka? Di ka nagbili ng juice? Hindi, mabili pa ako. Ikaw, kung gusto mo mag-juice, mabili ka. Sige, meron naman tayong juice na lang, bawal soft drinks. Ayoko din magsusoft drinks kasi nakakalaki ng tiyan. Juice na lang. Mabili na lang tayo. Pineapple. Meron kaya sila dyan? Kung ano available nila. Nesty. Alam mo tindahan na bilihan? Opo, dito ba? Ha? Isang Nesty, dalawa. Dalawa yung pineapple. Dalawang yellow din. Oo, pineapple. Oo, para masarap mainom. So, ayun mga kagwaps. Andito si Binangan sa bahay. Kain po. Siya yung naatasang mamalingki kanina. Kasi ako nagla-live. Ngayon, nabili niya lahat yung sinabi ko. Ang galing nito mag-budget. Kain po tayo, kain. Kain po. Masarap yung kinakain mo. Sarap po. Ulam namin ngayon is Bet. pakbet. Ang sarap ng namin. Ang sarap ng pagkatimpla. Tapos, juice. Tapos, mangga. Yan. Gabi kasi hindi ako kumakain ng kanin.
As in, super duper jita na ako. Kaya, as in, ang liit-liit na ng aking baywang. Ang sarap ng apple. Maano to, Bina, matamis. Ay, ito yung kinain ko kagabi. Bakit? Hapunan. Yung kalahati nito, di ko maubos, malaki kasi. Ah, So, may natirang kalahati. Ngayon ko to kakainin. Panghimagas. Kasi tapos na akong kumain ng kunting kanin at saka ulam pakbet. So, ayan. Matamis ba? Matamis? parang amoy matamis siya. Paano mo malaman na matamis siya? Paano ba malaman? Pag colorful. Oo, tsaka malambot. Ayan. Amoy? Amoy matamis? Amoy manggang matamis. Daw, patingin nga sa hawak mo, sa hawak ko. Oh, Depende. mukha nga. Depende naman. Kaya tatay ng mangga. Tingin ko sa akin. Akin ito? Malas. Akin yan? Kalaki ka. Nasa lamisa. Ang paano ng... Bakit ka pa nangihingi? Sabi ko nga, pag nakalagay sa lamesa, pagkain ng lahat. Sanay ako eh. Ay, kaya tahilan pala ganun, ano? Oo. Pag nakalagay sa lamesa, pagkain ng lahat yan. Bagoong. Bakit? Nakain mo? Ayun, bagoong. Yung kape ko, hindi ko pa nainom. Kaninang umaga ito, nakalimutan ko. So, tagay tayo, tagay. Bina, tagay. Tagay. Ay, Haluin mo muna. Baka hindi pa nahalo. At hindi siya hindi siya matamis. mahalo mo siya. Sasandok? Ganito na. Hindi na. Ayan. Very good. Okay na. Sarap. So, ayun, galing ako sa live. Grabe, sobrang pawis ko pa din. Ayun ang pawis ko. Nag-stop lang ako kasi, gutom na ako. Baka kung ano-ano na sasabihin ko, sobrang gutom kasi habang nagla-live Pareho ako. na pala tayo nila, Kuya Tata. Hindi, naaamoy ko yung ulam, ang bango-bango. Talagang pumapasok talaga doon sa kwarto yung amoy. Habang nagla-live ako, sabi ko, ay, wait muna, kakain muna ako, babalik na lang ako mamaya. Kasi yung mga viewers natin is kakain din sila. So, nag-stop ako. Super duper, bango nung pakbit kasi meron siyang bagoong. Ano pa nga yung mga Bagoong, gulay tsaka pork na karne. Yun, tapos magic sarap. Ayun. Yun po. Ikaw nagluto? Kuya Tata. Ha? Kuya Tata. Siya nagluto. Mm. Dalawa kayo? Hindi, tinitingnan ko lang siya habang nagluluto. Kasi may pinapanood siya sa YouTube. Kung Ah? paano, Sa YouTube niya tinignan kung paano maluto ng pakbit? Sabi ko naman, kahit hagan. Ano? Pareho lang naman yan, maluluto din naman. Di ba sa YouTube, isa-isa muna, ganyan-ganyan. Pero pag yung mga basic na madalian, pwede mo naman isabay yan. Lalo kung gutom ka na, Pwede. Sumabay yung gasol. Sumabay. Naubos din. Shoutout mo sa Ate Kat. Ay, Ate Catherine, shout out. Ay, po. Ingat ka mo sa biyahe. Ay, ingat pa sa biyahe. Sino pa shoutout mo? Sino pa ba? Si Kuya Bal. Kuya Rab. Rich Team! Evergreen, shoutout. Siyempre, sa mga generous na sponsors natin dyan. Shoutout. Shout out. Si Ma'am Helen, siyempre, shoutout Ma'am Helen. Shout out Ate Helen. Sereno. Pagaling ka po. Sana magtuloy-tuloy na yung pagaling mo tayo. So, ngayon, ang kakainin namin is prutas. Tama na yung 2 sandok na kanin, 2 kutsara. And then, Tamis. prutas na. Hindi mo pa inugasan yan. Mm-mm. No, ala! Kagat-agad. Tamis te. Aha. Ikaw nagpili. Kahapon. Kalat ng lamesa namin, no? Prutas ang laman.
prutas. And then, ayan is the gulay, the pakbet. Tapos, ang pagkain namin, kasi wala naman kaming kanin, so, konti lang talaga ang sa... Ay! Ang kanin! Ang kanin! Ay! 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 Opo. may ano, Bina? May pusa! May anong tawag? Uy, ala, Bina, hindi mo pa nailagay sa rep. Ano yan? Yung isda. Sige, tata. Ha? Talagay ko? Oo. At saka, manok. Ito, oh. Agoy, ano na tayo. Sige, tata. Tapos, ayan yung aking, jita. Yan ang pinaka-rice ko, kamote. Parang nasa kalsada yung DLC. Yung tulong, tapit ng kalsada. Iwan ko sa'yo, Bina. Uy, gracias sa Diyos. Taas baba. Ha? Taas baba. Sa taas. Sa taas mo ilagay. Mainit pa yung kamote. Wala pala tayong hugasin. Kunti lang hugasin natin. Wala pala kayo daw dyan, sabi ni Kuya Tata, yung maliit na planggana, panghugasan. Ah. Ewan ko. Sa kanila. Wala ba? Dapat pala magbili siya. Sige. Paalala mo pag nasa labas tayo. Kasi may buto-buto. Mayroong di ugasan na lang. Yun pakain natin sa kanya. Matamis naman pala, Naluto kagad yung balat sa init, yung mangga. Piliin mo yung Dito ko? piliin mo yung baboy. Kaso masabaw mo. Hindi, yung laman lang. Alam mo. Oo, bawal sa kanya yung baka matanggal yung niya, balat Saan niya. nilalagay? Dito. Yan lang. Pakainin natin yung aso. Mainit. O yan, Taba, ito. Akin na, taba. Taba. Tapos gulay. Hindi. Hindi na. Sige, akin na, yung baboy. Ayan, okay na. So, hugasan? Tas hugasan. Matatanggal yung balahibo kasi niyan sa may alamang? Oo nga, ano? Oo. Mainit pati ngayon. Kaya nga, May lahi pa naman siguro yun. May lahi ba? hindi ko alam kung may lahi yung aso ni Ate Kat. Ilang hugas? Tama na yan. Pwede na. Tapos lagyan mo na ng kanin. Kunti lang talaga kami magsaing dito kasi jita ang mga tao. Kaya sanay kami sa 2 dakot lang na kanin. Okay na, pakain mo na doon. Ha? Saan ko tayo lalapag? Ayan, doon. Saan? Saan na ba yung kainan niya? Ayun, yun, orange. Ay, Gutom na, linga. Yan. Baka matapon niya. Dandahan nga. Ayun, gutom na si Linga, oh. hindi na po yung natahil eh. Hindi, pinakain ko din yan kanina umaga. May laman yung mga inano mo, binigay mo. Meron din. Bina, snack na lang natin mamaya yung kamote. Lipstick mo, nasa baba na. Oo. Yan, tanggalin mo pa, meron pa. Yan, dito. Yan, siya. Yan, o siya, tara. Gusto mo tong apple? Gusto mo yung apple? Ikaw na kumain ng apple? Busog na ako eh. Balatan mo na lang.
Matamis? Oo, naglanggam baga. Matamis yung apple. Itong kanton, oh. Nasaan na kaya yung pang ano nito, pantimpla nito? Hindi ko na alam kung saan ko na ilagay. Nilagay ko kasi sa ref dahil marami akong niluto. Sarap yan. Kaya nga, hindi ko alam kung saan ko na ilagay ang panimpla nito. Nakasarap din, hindi? Ewan ko, mamaya tingnan ko na lang. Sige na, kain na, ubusin mo na yan. Sarap ng juice. Yeah. Uy, ay mong yelo. Isa lang nilagay mo, natutunaw na ang Ayaw yelo. nga pala, lagay ko na. Tiya, sige. Dalawa ito. Alin? Ito, Oo, juice. Oo. Tiya, sige, dito mo nalagay. Yan. Kaso hindi ko siya pwedeng butasin. Para siyang ng ice tubig. Lagay Doon ko- na lang, tanggalin mo yung tubig doon. Yan, sige, tanggalin mo dyan. Dandan. May dala kang damit. Meron pa bahay. May dala kang shorts. Kaya mag-jogging tayo dyan. Ma-exercise tayo. Mayroon. Ewan ko kung merong hula hoop. Ganun eh. Saan tayo bibili? Kahit saan dyan, sa new one. Balak ko nga nini. Tapos yung racket, yung table tennis, Pakita. o raketa, yung malaki, hindi yung maliit na parang mahaba ang kasway. Yung pang badminton, wait, raketa. Oo. Pagka na lang malabas tayo. Oo, isa lang. Ang ganda. Yun yung maganda na kuha. Yung pinakauna mong pinicturan. Nasa'yo pala yung yung hikaw. Patingin dyan sa Alin, gilid. ito? Oo. Bago. Yung, Wala kasing pansara yun. yun yung binigay ko sa iyo, Yung para hanap ko nun sa wala. Tumalsik siguro yun. Bakit? Lilinisan ko sana. Kaso nagtalsik. Hindi ko na nakaubuti. Naghalongkat ako. Nakita ko yung hikaw na ito. Ang ganda. Nga. Hindi siya natatanggal. Ilan na yung gamot na natira sa iyo ngayon? Ayun, gamit ba ko? Ulan? Dalawa? 2 na lang. Oo, dalawang. Di ba sabi mo 8 days ang inom mo pa? 8 days available. So, ano mo na yung 4 days na inom mo na. So, 4 days na lang ang avail. 2. Okay. So, ngayon, meron ka na ulit gamot. Good for 1 month. Kahapon, binili ko. So, mamaya ko sa'yo ibibigay. Ipaalala mo sa akin, ha? Bago tayo mag-exercise kasi tayo mamaya. Oo nga pala yung gamot nga pala. Pinunta ko. Mag-exercise tayo mamaya. Pati si Carlota, binilan ko din nung pang, niya, yung Valporec. Kasi wala din siya. Oo, binilhan ko siya. Good for 1 month din yung Valporec na yun. So, yun, kasi meron naman siyang gamot ng panggabi niya. So, ikaw naman kasi, iba naman sa'yo. Wala ka naman kasi Valporec. Hindi naman kasi yun ang... Oo. Yun. So, yung panggabi lang ang natin. Iniinom nga ni Ate Carlota? Hindi in-inject? Iniinom niya? Hindi. Ano yun? Hindi inject, hindi. Iniinom yun. Valporec capsule, yung malaki na kulay orange na nakakaduwal. Oo, laki nung gamot na yun. Buti nga si Carlota, ganun gana inom ka agad. Kaya bilib ako dun pag uminom ng gamot yun eh. Pag inaabotan mo, Carlota, inom ka. Kuha niya, inom siya. Wala na, nga. Tinitingnan ko ka. Kasi baka mo may itago lang dito sa gilid. Ayun. Lalo na nung hiniram ko siya na 2 weeks kami sa sa Manila dati. Matagal na yun. Oo. Sige, ugasan mo yung prutas. Tapos, tinitingnan ko yung bibig niya. Patingin nga, baka hindi mo nilunok yung gamot. Kasi malaki nga yung Valporec at saka yung pang niya. Nilulunok naman. Pinapakita naman niya yung bibig niya, wala nang laman. Very good. Hirap kasi Ganun. maglunok ng sobrang laking gamot. Ate tayo? Ayaw ko. Busog ako. Pagka gusto ko yung ulam, nagkikrave ako, nagpapaluto talaga ako. Pero yung parang tikim-tikim lang, hindi talaga totally as in kain. Kita mo naman yung kain ko, di ba? Ganun lang.
Sa tingin mo, kaya ng iba? Paano ba naman ako hindi gugutumin kanina? Katartanghalin tapat nasa dait ako. Unang inano ko, solution. Nakailang tanong, apat yata akong tanong. Sa, basta mga apat yun. Magkano yung solution na yun? Magkano yung solution? 150. Depende daw sa size, may 1,000 yung malaking box na. Sobrang laki naman yung 1,000 pesos? Mm-mm. Hindi naman ako bibili ng ganun ka ano, 100 lang? Sabi ko kay Doc, sabi ko, ma'am, ano po, ang binigay po baga sa akin, 1,000. O hindi daw yun yung malakihan, yung 150. Ay, opo, siya yun. Kaya yung binili mo, Yung kay 150. Doc Roldan ba yun? Oh, 150 yung... 150 yun? Oo, pinagtanong-tanong ko. Mahal sabi naman nito, baga yun? 150. Isang box. Okay yun? Mahal pala yun. Mahal. Medyo maliit pa pati. Maliit. Dapat yung medyo ang mahal malaki. nun, 1,000. Mahigit 1,000. Ay, ayoko naman magbili ng ganun. Kadami-dami. Ano naman na yun? Oo nga. Dapat Isang ano lang. 100 lang. Okay na ako sa 100 lang. Ganun eh. Matagal naman baga yun maubos kasi ano lang At yun. yung panlinis sa contact Panglinis, lens, panglinis at hindi saka ma-infection, pangbabad. ano? Kasi Basta yung alam ko yan, hindi pwede sa araw. kasi yung contact lens ko na ano, ilan ba yung may grado ko? Yung brown may grado yon, yung gray may grado, at saka yung parang light black. Ayun ko basta meron akong ano, may ganun akong contact lens. May grado yun. Kasi pagka yung tutok ako sa live online, matagalan 4 hours, 5 hours, naglalabo-labo yung paningin ko kaya nagko-contact lens ako pag nagla-live. Ganun. Kaya kailangan niyang babaran siya ng solution. So, ang ating gagawin mamaya is magja-jogging, mag-i-exercise tayo. Ha? Busog na. Tama na yung mangga. Di mamaya na, wala namang bang kakain yan. Diyan lang yan. Di mamaya na lang. Wait lang, naiwan nung ano, binigyan mo. Oo O nga. pareho lang. Babalik siya. Nakalimutan daw niya. Kalimutan. Nagulat ako doon yung kasama niya, hindi na nagbababa. Kaya ihatid yata dun sa kanila. Uy, baba na. Kasi siya tata, bigla naglabas. Uy, tara na, wala umalang. Hindi mo lang niya iniyoyo ano. Nagmamadali siya yun, kasi maandabag sa Metrobank. Yata. Inuwan ko sa kanya, basta nag-drive lang ako. Oo, hindi ka na. Ay, kala ko mahatid na ako sa bahay. Sabi ba gano'n? Aljun ba yun? Sige, Aljun. Gulat ako eh.